Ayan guys, bali ngayon is gagawa ulit tayo ng scramble. Ituturo ko sa inyo yung paggagawa ko. Bali ang flavor natin ngayon is chocolate. Ayan. Kasi nung nakaraan ang ginagawa ko is classic. Ngayon chocolate yung gagamitin natin. Bali meron ako dito 3 kilo na crush na yellow. Kaya ang gagamitin ko lang powder is 500 grams. Bali 1 kilo yan. Kaya hahatiin natin yan. Kasi 3 kilo lang yung kasya dito sa aking stero. Malit lang naman to. Pero kung malaki yung ganito nyo, ayan, pwede nang ubusin yung 1 kilo. Kailangan ang yellow nyo is 6 na kilo. Tamang-tama na yun guys. Hindi nyo na kailangang tikman-tikman kung tama yung timpla nyo. Dahil saktong-sakto na. Sa 3 kilo ko, sakto dito yung 500 grams na milk scramble powder. Ayan guys. Bali kanina, nakagawa na tayo ng, ng palamig. Ang ginawa ko lang is 250 grams. Diba 500 grams ang isang balot nun. 250 grams muna yung ginawa ko kasi pag pinag 10 litro ko to, punong-puno na siya, kaya 5 litro lang. Ayan, meron din tayong ice candy. Ang ice candy naman natin guys, ang gamit natin is enjoy pa rin na milkshake. Ayan, ang ice candy ko is milkshake. Tapos ito, pakita ko sa inyo yung paggawa ko nito. Ayan guys, bali hinati ko na. Ito is 500 grams. Ayan, hinati ko na siya, 'di ba? Ngayon, nakapahingin kutsara. Ayan guys, ang gawin ko is paunti-unti muna yung lagay ko. Tapos hahaluin ko muna siya ng kutsara, malaking kutsara. Kasi kapag inagad ko na siyang mixer, baka hindi maanuhan yung ilalim. Lagyan ko na muna ng powder yung pinakailalim din. Ayan, haluin ko muna to. Pwede naman, diretso nyo na i-mixer. Pero ako kasi ito muna ginagawa ko. Ayan, bali chocolate yung flavor natin ngayon. Nung nakaraan, ang gawa ko is classic. Ayan guys, haluin ko muna. Ayan guys. Bali hindi pala tayo sponsor ng Enjoy. Pero natuwa lang kasi ako sa Enjoy. Dahil hindi na natin kailangan magtimpla-timpla. Hanapin yung tamang timpla, lalong-lalo na guys sa ice candy. Ayan, sa ice candy, hindi ko na rin siya niluluto. Ayan, napakadali talaga niyang gawin. 'Di ba? Ganun din sa palamig, hindi ko na kailangang timplahin, nalagyan ng asukal. Talagang tubig lang at saka yung powder ng Enjoy ng pampalamig is okay na. Tapos sa ice candy ganun din, tubig lang, tapos yung powder nila okay na rin. Lalo na dito sa scramble. Ayan. Magka-crush lang tayo ng yellow. Tapos, ayan. Lagay na natin yung powder. Tapos, haluin ko muna bago ko mamay i-mixer. Meron pa. Ayan pa. Ayan guys. Bali, inubos ko na. Wala na siya, diba? Ayan yung kalahati. Haluin ko muna guys. Kasi walang tagakuha ng video. Ayan guys. Nahalo ko na siya, diba? Halos lahat is nalagyan ko na. Ngayon is, nagamitan ko na siya ng mixer. Yan pala yung ating gawa, diba? Ayan siya. Yan guys, ngayon is gagamitan ko na siya ng mixer. Ayan guys, diba? Malambot na siyang haluin. At saka kung mapapansin nyo, umalsa na rin siya. Tsaka may kutsara ako dito kasi minahalo ko yung nasa ilalim. Hindi siya masyadong nahalo sa ilalim, kaya kailangan isalukayin nyo para mahalo rin ang mixer. Kasi medyo may matigas pa sa ilalim. Yan guys, diba? So, kanina mahirap siyang haluin kasi matigas. Ngayon is malambot na siyang haluin. At saka umalsa siya, diba? Pag hindi masyadong nagamitan ng mixer o hindi masyadong nahalo, hindi siya umaalsa. Mas kikita tayo kapag umalsa siya. Ayan guys, sa camera hindi siya masyadong brown, pero sa personal, ayan, brown na brown siya guys. Siguro dahil may flash yung aking camera. Ayan, try kong tanggalin yung flash. Ayan guys, so diba, nahalo ko na siya. 'Di ba? Kapag ang ilalim is hindi niyo nahalo, medyo may pagkakaiba pa sa ibabaw. Kung sa ibabaw is medyo smooth na siya, sa ilalim medyo may pagka ano pa siya, crush na yellow.
Pero ito is okay na to guys. Ayan. Sasalin ko na siya sa aking styro. Halo-haluin ko muna kasi yung ilalim talaga is hindi maiwasan na hindi na isasama sa mixer. Ayan guys, bale isalin ko na dito sa aking styrofoam. Ang kasya lang talaga dito is 3 kilo. Ayan, o di ba? Medyo may buo-buo nga lang kasi gawa yan sa pagka-crush ko ng yelo. Ayan, o di ba? Yummy, chocolate. Nung nakaraan kong gawa is classic, ngayon is chocolate flavor. Ayan guys, so di ba? Close na natin siya. Bali may bumili na ng dalawa, isang tag 5 at isang tag 10. Ayun ba? Pinsin niyo eh. Tapos yung palamig natin ayan, medyo nabawas-bawasan na. Ayan guys, so di ba? Pag medyo ano na to, pag mamaya is meron pang ring laman, lagay ko to sa ano. Pero ngayon is bagong lagay pa lang naman natin, dito muna siya. Pero pag maya-maya, ilalagay ko na siya sa freezer. Yun lang guys, yun lang yung aking kunting share kung paano ba ako gumawa ng scramble, di ba? Bali mamaya, gagawa ako ng ice candy gamit ng ating milkshake. Ayan, di ba?